magandang araw sa inyong lahat. So eto na nga, i-vlog ko na yung biyahe ko simula sa Calamba, Laguna hanggang Bohol. So ito panoorin nyo, syempre bago lahat, subscribe muna. Subscribe muna dito, tapos yung bell, pakipindot na lang kasi para lahat ng bago kong upload na vlog, mapapanood mo syempre. Kaya na lang ha, paki-subscribe na lang. So ito na nga, bumiyahe ako simula Calamba, Laguna. Dadaan ka muna ng Albay, papuntang Sorsogon, Matnog. Pagdating ng Matnog, tatawid ka ng Matnog to Alinsamar. So from Calamba, Laguna to Matnog, Sorsogon, mga 12 hours. 12 hours siya. 12 to 13 hours. Pinaka mabilis na 12 hours kasi malayo. Tapos pagdating naman pag Alinsamar, papuntang tatawid ka ng San Juanico Bridge. Papuntang Leyte Bato, 9 hours naman siya, 9 hours. Tapos pagdating sa Leyte Bato, tawid na diretso sa ano, sa Bohol na siya, Ubay, Bohol. Yan. So pagdating doon, syempre Bohol na. So ito na panoorin niyo ang vlog ko. Biyahe namin ng family ko, napakalayo. Pero okay naman yung ATV, napakahusay. Maasahan talaga. Yung konsumo ng gas, panoorin nyo sa bandang last kasi sasabihin ko lahat ng nagastos ko, magkano ang barko, magkano ang gas, magkano ang ilang oras sa barko, simula Matnog to Alinsamar, tapos yung ilang oras naman galing ng Leyte Bato papuntang Ubay, Bohol. So ito na, panoorin nyo na. Siyempre bago ang lahat, paki-subscribe, paki-share na rin sa mga gustong bumiyahe at magkano ang aabutin. Siyempre ang ilalagay ko rito ay litro, no? Litro, ilang litro nag-ubos ko. Kasi kung magkano ang gas na ilalagay ko, depende kasi yan sa presyo ng gas eh. May minsan, 'di ba, pataas pa iba-iba ang presyo ng gas. Minsan mataas, minsan mababa. Ito yung pag-uwi ko, malaki, mahal yung gas ng pag-uwi ko. Umaabot ng 90, umaabot ng 85. Depende sa gasolinahan. Buti nga ngayon, medyo mababa niya. So ito, panoorin nyo po. Siyempre, bagong lahat, subscribe. Notification bell, pakipindot. Maraming salamat po. Ito na, panoorin nyo na. So ayan, inahanda na namin yung mga gamit na dadalhin namin. Siyempre napakalaking bagay yung ano, malaking bagay yung roof rack. So kung napanood niyo yung vlog ko tungkol diyan, makikita niyo kung paano yan kinabit, kung gaano yan katibay. So kung yung hindi pa nakapanood, pwede niyo nang panoorin. Ang dami kong karga niyan sa taas, tapos dito sa baba yung mga maliliit na bag lang. Yung sa taas, limang sako at puro damit ng dala ko niyan, iuwi ko dun sa probinsya. So ayan, nagpapagas na tayo. Siyempre, i-full tank natin yan kasi malayo ang biyahe natin. Diretso na ng Bicol to. So kailangan i-full tank natin. So ilang litro ang na full tank ko dyan, sabihin ko nalang sa bandang huli. So ayan, ilang kilometro. Sinukat ko kasi palatandaan kung ilang litro, ilang kilometro yung ibabiyahe natin. So nakaano na siya, sinisiro-siro ko yung odo niya. So makikita natin kung ilang kilometro ang may ang biyahe natin papuntang Bohol. So ngayon na yung anak ko ngayon ang nagda-drive, salitan kami. So yung baby ko, yan, tulog. Sa layo ba naman ang biyahe? Nasa Bicol na ata kami nito. Papuntang Quezon pala, Quezon. Tapos yung mother ko,
Yan, tulog din sa likod. So, ang luwag ng APB, di ba? Yan, maganda pag maluwag yung sasakyan. Hindi masakit sa katawan kasi hindi kayo, nakakagalaw-galaw kayo. So, yung anak ko ngayon yung nagda-drive. So, yun maganda pag may kapalitan ka kasi pwede ka mga pagpahinga. Ganto ka na, siyempre. Kapalit ka na ng drive, pagda-drive. So, 140 kilometers na. So, nasa Quezon na tayo. Yan. Quezon na tayo nito. So, ito yung binili ko sa Lazada. Tingnan natin kung maganda ba siya gamitin. So, ayan na. Kakanan na tayo papuntang Bicol. Yo. So, Quezon na to. Kalalampas lang namin sa Lucena. Yan, nasa Pagbilaw na tayo. Pagbilaw, Quezon. So, yan. Habang hindi pa siya pagod, siya muna magda-drive. Pag pagod na siya, ako naman mamaya, salitan kami. Kasi importante ang pahinga pag, pag long drive kasi delikado pag natulog ka. Pag inaanto ka, dapat palit ka agad. O kung ikaw lang mag-isa, syempre, pahinga ka talaga, hinto ka talaga. Kaya pag mag-isa ka lang, matatagalan ng biyahe kasi magpapahinga ka eh. So ayan, stopover muna kami dito sa gasoline station para umihi, stretching, kasi kailangan yun eh. Siyempre sa layo ng biyahe, nangangalay ka. So yung bunso ko, tsaka panganay ko. Tsaka tingnan mo yung nilagay namin sa taas, roof rack natin, napakatibay. Tapos dapat siguraduhin mo yung tali niya na naigpit kasi delikado yun pag nalaglag, makaka-aksidente ka sa ibang motorista. So dadaan sana kami sa Bitukang Manok pero sarado. Sarado siya, may ginagawa at ang kalsada. Sayang kasi pag dito ka sa baba, mga 30 minutes din ang diferensya. Malapit pag sa Bitukang Manok ka dadaan. So, disadvantage dito sa pag hindi ka dadaan ng Bitukang Manok, ang daming truck, mababagal sila. So, maapektuhan yung oras ng biyahe mo. So, ayan, 345 na yung biyahe natin. So, kain muna tayo, nasa Bicol na tayo, Bicol na. So, masarap ang pagkain dito sa Lady Madel. Kamura pa. Kaya, paglagpas mo ng Crino, pagkalagpas mo doon, pagkakanan mo, may mga gasolinahan doon, makikita mo na siya kaagad doon. So, pag motorista kayo rito, pwede kayo kumain dito. Masarap din. Kaya yung mga ulam nila, siyempre, pangatlong init. Siyempre, iinitin nila yan kasi malamig na yan eh. So, iinitin nila pag siniserve nyo sa'yo. So, yan, si Bunso. Siyempre, pag may kasama kayong baby, ingat kayo mag-drive kasi delikado. Saka nakakapatanggal ng pagod to pag kasama mo yung pamilya mo, pag nakita mo yung baby mo. Makulit. So, nakakatanggal ng pagod. Ayan, napakakulit niyan. Isa rin itong reason kung bakit ako nagbablog kasi forever na itong makikita sa YouTube. Kahit paglaki niya, may papanood na ito. Ayan ang sinasabi ko. Masarap ang pagkain dito. Ayan, lapu-lapu. Pero mura lang ginastos namin dyan. Di umabot ng 1,000. Pero lapu-lapu naman. Tapos may ibang ulam. Masarap siya, masarap siya. So ayan, 378 kilometers. Nagpagas ulit tayo. Magpapagas na ulit tayo para sigurado. Kasi empty na siya eh.
So yung full tank natin kanina, 378 kilometers ang tinakbo. Plus ito, ilang litro ang mapapa gas natin. Pangalawang full tank to, pangalawang full tank. Galing sa Calamba, Laguna. So ang alam ko 39 liters yung una eh. Tapos bentahin nyo na lang mamaya. Tapos ito 35 liters. So ayan, 386 kilometers na ang tinakbo natin. Nasa Naga na tayo. Naga yan, Naga. So simula Calamba hanggang Naga, 380 plus kilometers na siya. So pangalawang full tank. Unang full tank sa Calamba, tapos dito sa bago mag-Naga, nag-full tank ulit tayo. So pangalawang full tank to. So tandaan yung full tank natin para makwenta natin lahat ng ilang litro ang nagastos natin. Na-consume natin. So nandito na tayo sa Matlog. Yan, Matlog na. Yan, yan. So, ha? Kukuha tayo ng yan ticket. Na. Dito sa Matlog at tatawid tayo ng Allen Samar. Yan. So dito sa may ang kuha na ng ticket ngayon dito na sa may ano, sa may highway lang siya. Dito na dati pupunta ka pa ng pier. So ayan, post niyo na lang kung magkano yung gagastusin yung charge. Yan, nakikita nyo naman magkano yung charge ng sasakyan. Pero sabihin ko pa rin mamaya magkano yung ano, charge nyan yung sasakyan natin pagtawid ng Allen Samar at magkano ang pamasahe natin. So ayan siya. So pasimple lang ang video natin kasi minsan ayaw nilang mag-video tayo. So ayan, ito yung pila nung ano, papasok sa pier ng Matnog. So mamaya hintayin natin kung kailan tayo papasukin kasi minsan pag wala yung barko hindi ka makakapasok. Pagdating ng barko sa kanila papasukin para hindi magkumpuk-kumpuk ng sasakyan doon. So ito na yung ticket natin yan. So malabo ba? Makikita naman siguro yung presyo na, pero sabihin ko na lang mamaya. Yan. So bilan kayo, libre ang driver. Yan, walang bayad ang driver. So ang sinakyan natin ay Passcat para mabilis. Pero mas mura pag hindi Passcat. Konti lang diferensya sa Passcat, ilang 30 minutes lang ata. So kung gusto nyo mas mura, atong ka na sa ano, sa hindi Passcat, pareho lang naman. May babayaran ka sa mga terminal fee, mga ganon, daming babayaran. So kwentahin ko na lang mamaya kung ilan lahat. Dami resibo eh, may mga ticket-ticket pa oh. So ganyan kahaba yung papasok dun sa pier. Nakikita nyo, napakahaba ng pila. Bunso, nakain kasi gutom na. Yehey. So ganyan kahaba yung pila ng ano, papasok ng Matnog. So kung nauna ka, may ticket ka na, so mauna ka rin papasok. So maganda nga, pero mas maganda pag huli kang papasok kasi alam mo kung bakit. Una kang lalabas. Yan. So pero siyempre mas maganda kung siguradong papasok ka na. Nakita ko, dumerderecho eh. Kaya yun eh. Ba? Nauna pa yung nasa likod case eh. Ito pakata siya ng video, baka yung bawal. Sinabihan ako itong kanina, bawal yung video. Oo, sinabihan siya. Ganun ang video sa ito. Bawal yung video. Kalat ang halata naman eh. Malabang? Lang yan. Tama na sa ako pa sige. Likod ng video eh. May kakat mo naman yun eh. Bawal daw ang video.
bago ka papasok dun sa barko, pupunta ka muna ng ano, Coast Guard, check nila muna kung kompleto yung papers mo. Tatakan lang naman, tatatakan lang nila, tapos yun lang, wala ka nang gagawin. Pag natataka na ng Coast Guard, inspection, pila ka na naman papuntang barko. Ayan. So papasok na kami sa barko, lakas ng ulan. So, pag malakas ang ulan, ibig sabihin mabagal ang takbo ng barko kasi syempre maalon. So dasal-dasal na lang na walang mangyaring masama. Pero pag may mga ganitong walang bagyo na ulan lang, kaya ng barko yan, sanay naman sila dyan. Ba't hindi na lang tayo nagbatanggas? So ganito, pag ganitong sistema, maghihintay ka kung anong instruction sa'yo, huwag kang basta-basta pumasok sa barko. Mapapagalitan ka sa ginagagawin mo. So, maghintay ka lang kasi may nag-i-instruct naman ng mga seaman kung saan ka po pwesto. Dito sa gilid kasi isasasalansan nila ng maayos yan na para magkasya lahat ng nakabili ng ticket. Maghintay mo mukha niya, tatawa siya eh. Tsura ko kasi. Wala ka manok? Mukha ba akong sabongero? Ano ako kung madala akong manok eh? Paikitin mo ka atras? Oo nga. Diri na ang diri. Sa liwa. Ganda yung jacket ko na isa, yung ba't siya, wala na lang? Hindi, yung isa, yung hindi nababasa. Ito lang sa ano. Yun nga, yung pinakita ko sa'yo, hindi nababasa eh. Yung jacket ko na makaraan. Hindi, yung gamit yung gamit siya niya. Oh. So ayan, papasok na tayo. So mas maganda rin pag nauna ka, alam mo kung bakit. Doon ka ila ipopwesto sa hindi maulanan yung sasakyan. So ang plano kasi namin, hindi na kami bababa ng sasakyan, dito lang kami sa sasakyan para ganun din naman, nakaupo ka rin dun sa taas. So dito lang kami sa sasakyan lang. Tapos ayan, ganyan lang, hintayin mo silang matapos. Hintayin mo yung instruction ng tao kung saan ka ipopwesto. Yan, sinasabi ko, pag tinatawag ka na, sunod ka na. So, pwede dun sa kanan, pero puno na eh. Kaya, nakasilong sila dun. So, dito naman tayo sa kabila. May ano din siya, parang bubong din siya. Para hindi, kahit buksan mo yung bintana mo, papatayin mo yung kotse, okay lang kasi, ay bubong. Tulad, kung maulan, tulad yan, maulan, hindi mo pwedeng buksan yung bintana kasi maulan. Pero dito, may bubong, pwede mong buksan. So, ito yung loob ng Passcat. So, maganda siya. Tingnan mo, para siyang bus. Siyempre, aircon. Pero papakita ko lang sa inyo, pero hindi kami dito tatambay, doon kami sa sasakyan para kahit tululaway ka doon matulog, okay lang, walang makita sa'yo. So nag-CR lang ako dito, tapos bibidyoan ko lang yung anong meron dito sa loob. Ayan, may canteen siya. Ganun lang. So 625 kilometers na tayo. Simula Calamba, Laguna to Matnog, Sorsogon. So ito, malapit na tayo sa Aling Samar, tatawid na tayo. So naka 625 kilometers na tayo. So panoorin nyo yung part 2, Aling Samar naman hanggang
Bohol. Yan. So 625 kilometers from Calamba, Laguna to Matnog, Sorsogon.